We are Bukalon Miners! Ang relasyon karon murag libro. Dali basahon lisod sabton. Hindi tayo pwede. Uy, pamilyar lagi kay kasako. Pero ikaw na future wife na ako. I love the way she makes me smile, she makes me smirk. Yes, sir. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. Top view, side view, bottom view. Pero alam mo ba ang pinakamagandang view? I love you! I will always remember the day you kissed my lips, light as a feather. Buko sa tao na Nadia! Dili sa tao na di ikaw ginauna! Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin. Okay lang maulog sa mabaw ko nal, kisa naman sa taong di kami nahal! Pasensya na kung papatulugin ng Lord, ay pakus kang hangin, kay basig mapalig sa slide. You're my pangga, I ain't looking for another. Ikaw lang baby girl. Mura mga skateboard, lisod kontrolon!